Sa mga ka-Ford, mayroon tayong Ford Territory. Misfiring din, intermittent misfiring pa rin. Nag-swap ng coil and spark plugs. Yung misfire na sa same cylinder pa rin, sa cylinder number 1. So bumaba na ako sa fuel injector. So medyo mahirap ang pagtangga kasi nanikit pala. So ito yung nakikita sa fuel injector. Parang corroded siya. So papalitan ko to ng fuel injector. Sa cold start lang lumalabas. Barado. So wala kaming cleaner dito, so palitan ng bago to. Ford Territory 1.8 liters DTDI.